Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako po si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Katatapos lamang ng semifinals ng Olympic Men's Basketball sa Paris, France. Paris? Paris. Paris? Panalo ang Team France, ang home team, at sila din ang silver medalist laban sa FIBA World Champions na Germany sa final score 73-69. Pinangunahan ang kanilang kupunan ng Rookie of the Year na si Victor Wembanyama. Samantala, pasok na rin sa gold medal finals ang USA matapos nilang talunin ang Team Serbia sa score na 95-91. Pinangunahan ni Steph Curry na merong 36 points, 9 3-pointers. At dahil dyan, magtatagpo para sa gold medal ang France at USA. Para sa bronze medal naman ang Serbia at Germany. Kabisyo, ano ang team mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning, Call! Morning, Teens! Kabisyo, feel good morning! Biyernes na yun! August 9, 2024. Sa oras na 7:35 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Magaling din na mag-basketball, kaya magaling rin makatak ng babae. Angkol! Dagol! Kasama rin ang pambansang tita sa balat ng radyo dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Na-attract niya ang mga basketballista. Hindi. Mahilig sa basketball player. Oh, hindi. Dati. Ngayon, iba na. Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, Tis. Congratulations. Congrats sa team na France. France. Sila yung home team. Siyempre, advantage sila sa Germany since home court nila sa France nilaro sa Paris. Eto naman ngayon, ang Team USA, kinabahan. Alam mo ba, Tis, na sa loob ng 3 quarters, first, second hanggang third quarter, lamang ang Serbia. At umabot pa ng 17 points ang lamang ng Serbia sa Team USA. Tapos? Team USA yan, ha? Pero syempre, mga superstars nandoon eh. Ang ending, 95-91. Magaling din ang Team Serbia. Nandun yung MVP na si Jokic eh. Kaya, pag may MVP ka, delikado ka talaga. Tama. Kahit ni tita yung mga MVP. Hindi na. Pas na ako sa mga MVP. Pas ka na ba doon? Kawawa. Bakit pas na? Bakit pas ka na doon sa mga MVP? Alam mo yung MVP? Ano? Most babaero player. Pas na ako dyan. Gusto mga Grab driver na. Ganon ba? Ay, huwag kayong umasa dyan mga Grab driver kasi kung mananalo kayo sa Labdos naman doon pukulangin lang yan panglibre kay Chita. Tama! Sila lalaki. Boundary kay Chita yan. Tama. Pero alam mo kasi yung mga basketballista, kahit hindi ba, yung sabi nga ni Tita, bench player pa lang yan, attractive na. Oo. Paano pa yung mga star Guwapo, players or
MVP. Oo, lalo yan. Chick magnet yan eh. Buti na lang, hindi tayo... Chicks na ang naguhubad ng sarili niyang panty eh. Ba't may paghubad? Nasaan na yun? Ako, MVP talaga. Ano lang, idiomatic expression yun. Minsan totoo din. No, oo, kasi... Nagawa mo na ba yun? Hindi Sila nagubad. Patry. Hindi ka naman basketball player. Ay, kawawa. May hinuhubad pa. Na yung babae? Hindi. Dapat wala nang hubad, di ba? Hawi na lang. Kaya congrats. Ito talaga naman, pag ganyan talaga, active tsaka si Alvin. Alam mo yan, si Alvin. Yung technician namin dito, mga kabisyo. Hindi nyo yan kilala, pero kamukha niya si Isberhil. Ay, hindi. Long back. Oo, yun yung mga itsura niya, mga artista. Abangan ang bukas po ang laro ng bronze na ipagtatapat ng magtatapat ang Serbia at ang Germany, samantala sa Sunday naman nako, gintong medalya USA versus France. Nako, maganda yan kasi home court ng France. Kakayanin ba ng mga superstars ng Team USA? Abangan natin yan. Kaya congrats na lang sa mga mananalo. Naka-medal, naka-gold. Yung basketball player? Yung referee. Traveling! Uy, sabi na referee? Sabi ng basketball player. 3 points! Sabi ng announcer? Sabi ng referee. Technical eh. Ano? Natanggal, na-eject sa game. Yung basketball player. Yung referee. Uy, hinabol ng chicks. Yung basketball player? Yung coach. Basic! Babaero yan eh. Yung basketball player. Lahat ng nasa court! Ay, buti na lang nasa booth kami. Wala kami sa court. Nasa booth. Yung announcer? Hindi. Booth daw. Yung referee nandito. Oy, congrats and of course sa mga drivers natin, antabayanan dahil malapit na i-anunsyo natin ang maging winner sa ating Love Those No Boundaries! That portion was brought to you by ACS Manufacturing. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!